WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala. Paborito! Bautista. Paborito. Benalona. Paborito! Lawak. Paborito! Puso Robio. Paborito! Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito! Ordaneta. Paborito! Tanjad Villasis. Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos San Maabig morning da balang sinansakay. Wadyala tatang tanagagik so programan mangiter. Nadala na da saray opinyon, balita, impormasyon. Ipakar da saray matuan liknaay balay. Gadangaran na kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Bacterian amigo RJ Biray Jimenez at your service always. Medyo mansagar ni boses. Alapod medyo aka na tayo na trangkaso. Pero siyempre dadasal tanagasikaso yabig laman tambal at nalagpasan tiratan tateng tanagagi. Aspeto Technical Engineer Richard Olanday, tan Engineer Nexon Dakal. Wala ray gabayuran ni pasabiran ni impormasyon balita. Text ba tayo pa na maglay na text line tayo 0921
982-8609 o dino 0945-183-4352. Saratan sa abrasan basta walang personalan tatang tanagagi. Manalwar kayo ada panagmaneho lola da sikilan na tricycle tan na motorcycle driver. Wag nang lusot ng lusot. Sigurado yun na saratay preno yo ang gagana. Piano arawi kayo da pakadisgrasya tan na kayo makadisgrasya. Ganyan na jada saya na kabosan at tayo nakaulop si kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaagmat ilaluan so ingkagawad sayan kabosan ya palubla da saya stasyon piya na makapan programa kami doat ani doay agawak kaya absent kapudublay na laman tatang taragagik at unfortunately at binangga na tricycle may luluganan to tanad parte na Gayaman di tanad Taytay. Yan medyo kumpil may luganan to diking na kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Yan na siyempre si kason to. Kaon sa investigasyon tapi jununtan at walay panmarmaran tumut manay so kadumbon tricycle at atang tanagagi kamay driver. Yan na alwar-alwar tatay disgrasya kakirem mulisya tatang tanagagik gastos. Sano na dumbuda ka pasensya la sir kwan. Pero siyempre no walay damage sagmat nayari pasensya la di ba? Kailangan at ubatan na sa may akabangga. So ingat-ingat mga kakaaro, kapaborito, amigo, kumpare at panagmaneho. Wag nang lusot ng lusot. Kortesiya dalan, importantitan. Kan sa kinintip, bakagad si kayo, ag kayo unalis sa dabungyo ya trasado kila numamaniwa kayo. Ta sigurado tan saya mindset tayo aga na late, ganyan ang tigawan tayo ay di kaskasero, lusot ja, lusot diman. Pero no mawaya ni oras, talagang kahit pasipul-sipul ka pa sa pagmamaneho, di ba? Kailan dukoy ni oras, agka na late, pero no, lilikason mo na late ka la, ay Susiles Triangle. Kawigi kawanan, sulusot. Kaya lilikot ko karuman na basak tan na arengel ko tatang tanagagik. So palapag na President na USA Donald Trump sa social media sa tay in cuanto ya ceasefire bautan na sa Israel tan na sa Iran na tatang tanagagik kalikatak ta syempre aglan na isturbo araman so kabalayan tayo yawatan da Israel tan Iran tan Middle East da saya panaanap damat na pambilay da tatang tanagagik kanundaan la so sitwasyon di tanad da saya Gulpo nanim palapag to ya wala so ceasefire tigil putukan tigil gera di tanad bautan na Israel tan Iran pero manaya
At in-deny na sa Iran tan patuloy ni. So pamapatakyab to na sa ballistic missile ya pupunteryaan iratay base militar na sa Amerika. Sa latest itanad bansan Qatar. Kanya na medyo mananaklamat na agni manaya talaga na nagnap tan in-deny na sa Israel o na sa Iran susatan ya palapag na US President Donald Trump. Ya walala so pangkasakayan ya tigil putukan o ceasefire. Bautan na Israel tan Iran na tatang tanagagik. Sikatutan so patuloy ay darasal na amin na tatang tanagagik sa tay peace, pangkapayapaan, karaanan at tapaw na mundo. Yung paano dita na man-ignite na tatang tanagagik Susama ilisa na saya World War III na sana mapigilan po natin ta dumalay armas natin, di ba? Engineer Nixon, Engineer Richard. Unang saman tura-tura labat, yaman pulag na bomba yan walakad balaong may abot. Tag to kala na penetrate inatanoy. Wala may imbensyon na US yang gano ang tutay, wala may ginawa dan bunker. Yenamutan na sa may top military official. Pero amay ginawa dan bomba, penetrate tutan ang sabog ni, di manad sang kadalaman, o di ang kapulan lamang. Kata ni nuclear yan atanat si katoy inusarda ang kapula, milaladagam. Nasungap mo labat, goodbye Earth. Kanya na no to war. Tanso dasal na karakala na tatang tanagagik. No aking kasi at iraya na bansa at lapod yaman da at nana produsira na saratay nanggawara na saratan Iran armas. Nako. Mas distraction tatang tanagagik. Kasi pati ito tutulan lamang gaputay kalabang ka. Pwera ka dyan de. Amin lapag. Walang pinipili, walang sino. Pag nuclear na ang pinag-uusapan itong armas nuclear. Nakaw. Kaya sana magdilang anghel at matuloy pa rin yung tinuran ni US President Donald Trump na magka-ceasefire na Patuloy pa rin natin na ipagdasal po yan. Actually, may mga kababayan na tayong nakarating ngayon akasumpet la. Yada bansan Pilipinas nalapunta na Israel pero wala niray gabay day unsumpet da gabay so naipit sa gera. Walang mananalo sa gera. Talo tayong lahat dyan. So, antoy domino effect tutan. Baka saan tayo? Rawimutad si kamitan. Kapipik tuton. No. Raya kalakalan. Tatang tanagagik. Raya ay so presyo'y gasolina. Mong labat-lapat pantutungtungan. Jada bansan Pilipinas ya aga tampol ipatunton sa balugan niya additional price sa saratay produkton petrolyo. Paldohan da tapi ang juntan at masyadong makapekto. Dasaray umbalay. Tasay domino effect tutan umbilis usay sa saliwan mat.
Siya dulay ngalngalya kalamakausel da gastos, budget na pamilya. Sa nuntan ni so nagagawa, kanyan na patuloy natin ipagdasal. Tatang tanagagik, kaya kumun at nandilaratan so saratay kanunutan na saray leader na rumya bansa. Ay gira tatang tanagagik. Laulano mamumuyong laratan. Usaray powerful iran bansa tatang tanagagik. Pila ang kuya ay susakay, pila ang kuya ay kuandanitan. Manto plaray pwersa ang gapo. So pansumpalan to. Pero walay sakay managanalisa tatang tanagagik. Ay babagato ya manderderewaruwamat. So bansan Russia ay medyo amay manunot-mat no kasi at pilaan to so bansan Iran although kalyado tutan. Untan mat so say bansan China. Pilaan to kasi so Iran. At atang tanagagik kada sayan laban to. Pero nung sakay analis at atang tanagagik. At walamat so pro-protektaan daraya kanya nagaraya basta-basta ay umpila o dino iparuntal so talagan solidon suporta tan ibandaya migera so Iran kontra Israel. Bagamat hayagan na ng pagsuporta ng bansang Amerika sa bansang Israel. Pero yung inaantay natin na buong suporta rin na ibibigay ng bansang Russia at bansang China. Kalyado damat lante. So bansan Iran at no kasi itarda so satay suporta ya ibaan ya migera at bansan Israel at anong sa kaya political analyst at atong ayay alion political analyst ayay managanilisa dunyan gera. At walamat susama singa mamapara sarayan duanan bansa ay ipanengneng so suportad Iran tan milara say gera. Walamat susama pro-protektan tatang tanagagik unong saya na sakaya manag-analisa saya nakipapasan kanya nagara basta-basta mibabali saya untan ay gutgutan at Israel tan Iran tawalamat lante pro-protektan tatang tanagagik dengalantiya ay impan analisa na sakaya analis saya nagagawa na gera tatang tanagagik. Ito. I-ready natin. Ang pagpasok pa sa panibagong Ito. Bakit nga ba hindi tumutulong ang Russia at China sa Iran laban sa Israel at Amerika? Akala ba natin magkakampi sila? Tara, alamin natin ang mga dahilan. Ang Russia ay kasalukuyang nakikipagdigma sa Ukraine na nangangailangan ng malaking pondo, tauhan, armas at atensyong militar. Ang pagpasok pa sa panibagong digmaan ay maaaring magpabagsak sa ekonomiya at lakas militar ng Russia. Ang pagsuporta sa Iran ay posibleng magdulot ng direktang sagupaan sa Amerika at Israel, mga bansang suportado ng NATO. Ayaw ng Russia na magkaroon ng pandaigdigang digmaan na posibleng ikatumba pa nila. May magandang relasyon ng Russia sa Iran pero mayroon din silang ugnayang pangkalakalan at pangsiguridad sa Israel. Ayaw nilang masira ang balanseng ito dahil sa isang panig na pakikialam.
Dahil sa mga sanctions mula sa kanluran, limitado ang kakayahan ng Russia na makilahok sa panibagong gera. Samantala, ang China magdadalawang isip tumulong. Bakit? Abala ang China sa tensyon kontra sa US, Taiwan at mga kapitbahay sa South China Sea. Hindi nito kayang pumasok sa panibagong labanan na lalong maglalagay sa kanila sa alanganin sa pandaigdigang eksena. Ang China ay nakatuon sa pagpapatatag ng ekonomiya sa gitna ng pagbaba ng growth at problema sa sektor ng real estate. Ang pagsabak sa giyera ay magpapalala lang sa ekonomiya at maaaring magdulot ng kaguluhan sa loob ng bansa. Tulad ng Russia, maingat ang China sa anumang hakbang na maaaring humantong sa direktang giyera laban sa US. Mas gusto nilang maglaro sa larangan ng diplomasya at impluensyang ekonomiko kaysa militar. Nais ng China na magpakita bilang peacemaker sa mundo, hindi bilang war instigator. Kapag sumali sila sa panig ng Iran, lalabas silang kontrabida sa mata ng maraming bansa. Ang Russia at China ay kapwa may malalaking interes na kailangan protektahan. Kahit kakampi nila ang Iran sa ilang aspeto, hindi nila isasakripisyo ang sarili nilang kapakanan para lamang sa isang labanan na wala silang direktang pakinabang. Lalo na kung kalaban ay Israel, US at ang buong Western Alliance. Katuman, tatang tanagagi ka. So, sakay rason. Unong dasaman niya managanalisa tatang tanagagi. Kung bakit hindi direktang nakikialam ang bansang Russia at China. Wala mat so may interest naman. Kanya-kanyang larangan. Pro-protektan damat tatang tanagagi. Quit is good. Wala niratan rason no akin at agaira basta-basta mibiyang. Dasayan nagagawan sigalot da bansan Israel tan Iran. Pero saya US at paruntalan la tatang tanagagik. Sugagawon ton na suporta da sa bansan Israel. O ilakumon idasal tayo mansumpal na maong tungtungan ay makapanunot iray leader tapian jaduntan at nasamputan latan gera agtila na sigan-sigan dasay panal mo tayo na pambilay tayo tapiktado namin na tatang tanagagik. Tayo nga rito ramdam na natin yung pagtaas ng presyo ng gasolina, pagkaapekto ng ating mga manggagawa sa Middle East. Na talagang yung iba inuuna yung kanilang seguridad bagamat may mga ilan aya sa ikwanda ang kapumat so trabahon semputan mitan mas lalo irap mi palaran kami ladya kwanda mat at atang tanagagik. Kayo ang nagumpisa ng paglusob, kayo ang huminto kwanmat na Iran dasay Israel. Dasal labat yamin so nayarin armas. Kano januntan at napatunda irayan na problema. Pinablimiran dumarengel. Amin tayo walay naiyambag tayo. To end this war tatang tanagagik prayer. Aram nira na impormasyon na balita da panamaglay na sayan na programa tayo likna ay balay. Saraya nagugunigun ni da sayay pakagawa na eleksyon. Hahay. Andi bale tano na puspon man bilang at atang tanagagik. Sakay taon mo't labat. Kasama impormada tatang tanagagik balon na ng kasakayan da bicameral meeting. Pero agto na apirma na mo na Presidente Bongbong Marcos. Next year nagawa sa eleksyon numambilang na postpone. Pero lante sa gabay tuloy na dahil yun na yung napagkasunduan Pero kung hindi man matuloy, okay lang.
Basta tignan natin ang accomplishment ng ating mga kapitan para ganun ready tayo na pumili uli at palitan yung mga wuwut. Yun yung terminology na ginagamit ni Kapaborito Joseph doon sa mga mangingiras na mga opisyal ng barangay. Kaya antayin-antayin lang po natin ang magiging desisyon patungkol sa usaping ito. Bagamat ang COMELEC ay palaging re-ready sa maaring kakalapan kung matuloy man o hindi. Pero may malaking issue dyan na talagang gustong resolbahin ng COMELEC. Yung issue patungkol sa kung na-dismiss yung nanalo, ang uupo yung kanyang kalaban na pangalawang nakakuha ng maraming boto. Pero sabi naman ng COMELEC, by law of succession na lang. Sige, kung anong masusunod dahil may president dyan, di ba? Yung si Congressman Abante at yung nanalo na disqualify naman, kaya siya ang parang pinaupo. Swerte naman niya dahil hindi niya nakuha yung maraming boto, pero dahil na disqualify yung kanyang kalaban, siyang uupo. Talo na, panalo pa. Reaksyon nyo, Tana Saratay, asosyon nyo, liknaan nyo, basa ang tiratan yamin. Di pawil tayo adasaya na programa likna ay balay. Magano labat, tawa janira pigaran makanan paimano. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, 'cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palibala!
palitan Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero. Paborito. Lasip Chico. Paborito. Lasip Grande. Paborito. Lumboy. Paborito. Lukaw. Paborito. Tanjat Maluwad. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Okay, tuloy-tuloy programan Liknaay Balay. Lugay tipay raya minya dobrol tayo din teron loyag na Pangasinan. Eco family di tanah da barangay Lungos, Kalasyaw, Pangasinan. Natana mo yung staking daray analo iran na kandidato ditan. Morning, ada sikay namin ya taga da Balay na Kalasyaw. Lola da say mamawyamo tan down to earth ya konsehalyo. Ya pinapawilyo lamat tan kinawasan na kagalangan nagkayo alingo-lingo. Si Councilor Elias Villanueva. Wow, kwam mo pa. Talagang serbisyo sa pantutungtungan number 1. Natan taking da kuan na pare Alex Alex Tulaw na Santa Barbara. Tanmot na mo dita na da Balay na Santa Barbara. Si Mayor Carlito Saplan, siyempre talagang matibay tan, nagmutan taloon. Talapod serbisyo tumat. Dita na da Balay na Santa Barbara. Ganun tanmat si Mayor Carl Christian Vega natamot-amo so taking that na da Balay na Mapandan. So good morning Mayor. Na talaga mo ya anang nang susamay kulito kanya na eleksyon at talagang kinawasan dalamot na kagalangan. So mabuhay po kayo at ipagpatuloy po ninyo yung paninilbihan sa ating mga kababayan. Kaya singer lapit sa 25 lanatan. Agaw na Miyerkules by Monday. At unirong lara susara may balon pili. Iran na kabyangan na saray opisyalis tayod balay. Pero para da sara may re-electionist, re-elected Iran opisyalis, syempre tuloy-tuloy nira. Yan na sara may nayarin na unsalta. At gagawin latan so transition o ilakumon niya mauksoy na matintinonos so nagawan transition pero no wala ra may napagmat ya questionon why not tatang tanagagik ta syempre nanang mumat ulad sa expenses ulad sa ra may karan pundo da sa kaya balay laula no balo so unsalta laula no aliwan sa may dati la so manulay inapagmat ya may balo no nirong at antato no pigara so nakakaran pundo
Pian jadontan ang tatumet so pangigapuan to at ateng tanagagik. Pero wala antak ya sa kaya balay nothing to worry. Ngapinapag pampagaan na sa may balon unirong. Pero aliwalang balon pawil lamot ya mayor. Siyempre sa sabihan to ya pundo at inang may intak. Namin may ginastos at very transparent. Sa may sabihan to na pundo at watan tanangga po sunupag ton pampagaan. Gambalot imutang so sa may kapulisan ya kairong ya mayor. Puro kinalawit iray pundo ay inyusar dasaray nandoruman proyekto ya ginawa dasatan niya balay. Kanya na may unirong pawil nga po'y problema to tatang tanagagik. Bali-bali so pangigapuan nasay panuloy dalamat bilang mayor na balay. Kaparom ditanad saya bibit lang tayong balay ditanad balay min linggayan. Tasay administrasyon ng Mayor Paul Batawil at gambalot imutang. Although may borrowing capacity na balay na linggiyan at talagang balbalag. Na pigara iran banking financial institution. So mangukuyong tan mangire-rekomenda ya utang kayo tane. Tapi utang nyo, piano nagawa nyo ratay proyekto yo, pero no. Gambalot imutang so balay yalinggiyan. At liderato ng Mayor Paul Batawil. Kaya ang gamana kay mutang at kamyamay iran makanakana iran proyekto ya pinanabangan na saray kabaluyan di tanad balay na linggiyan. So naipatunton so agawa na very transparent sa administrasyon to ya until now ang gada sa may last day siguro ang gadagaw na Lunes talagang complete attendance. Si Mayor Paul kanya natan siguro so sa may pakanugnunutan na itilakton na legacy ditan da balay min linggayon. Once upon a time at wala so nanserbi sa kay Mayor Paul Batawil. Kaya talaga nimpaneng to so tuan serbisyo. Dedikasyon to da parangiter na matuan serbisyo para da saray kabaluyan mitan da balay na linggayan. Kanya nung pawel da say datin nanulay Castañeda so lideratod ta da balay na linggayan. Yung da sa may kuangkulante ng gaposo may simaw kong problema. Da sa transition tan satan so sabian yapundod tan ng mayor-elect. Dati na mayor si Pinay Day Castañeda. Kala po da maong so impanuloy. Na Mayor Paul tan sa may financial capacity statement tan may impangusar na pundo at talagang naaayon sa kung ano ang dapat. Pero wala ramay arumiran na balay. Siyempre questionable.
Dinner, so nakar na saray pundo, then karapatan na sa may balo yon salta. Ayan nakabatan to, tan rikisaan to. Sa may pundon sabihan to. By June 30, at Tiago. At formal layo numpisa. So balo iran na pilin na opisyalis na balay ay mansir bimet at saray kabaluyan. Yada saray karo manira ni impormasyon, balita, kalinisan. Yan lang man po ang aking masasabi. Para tayo po ay maligtas sa mga sakit ngayon, dala po ng ganitong panahon. Lalo la tayo sakit dinggi. Kasi kebiwak, katatang tanagagi, kakinoy. Nanlinis sa klabat dya, yun banag nabong, taugaliktan every week. At sa may agaw na Sabado, at nangdangan, iramay nayarin na pan-istakan na danom. Tani, uran-lanuran, kadang araw, mayagay, mabalasubos. Talagan na dumalay panaon. At kinalkalkura may dali-dalig di basura, nyibong, susara may danom ya stagnan at atang tanagagi. Isa ng kabuwasan na simba, medyo dumala so pakiramdam. Pero salamat, daliwan na dinggi, simpleng trangkaso lang. Lagnat laki. Meron pa bang lagnat laki, engineer? O lagnat masikon. Yan na kalinisan labat, so importante. Kaya gamilan tayo at saray sula-sular tayo. Piano kayo nadapuan na sarayan na sakit-sakit. Siyempre no sakit na laman ay no manlilik na kay sakit ya talaga. Mula nunutan tayo no antoy karakol na kwartam, no anto no aginga na maiyabig mo. Talagang na dumaylik naan. Pinablimiran na dumarungal kanyan manalwar tayo. Wala no si Kila yung tatakan. Nakaw. Although saya kabiyangan nasaray barangay officials at manggagawara nasaratay information dissemination nilira dugan na panaglinis agtikumon na ipapalima sa sikara namin palapon timot sarili tayo laula dyan sarili tayon sula-sular. Di bale, tani, manggagawaray paging operasyon, batikirata gayot ko nyo, no. Kimot, manlinis kayo. Tapi ano, agana indan, na tsansa, yan nabilay, ratan iran klase na gayot. Manlapon tayo da sarili tayo, so kalinisan, tan panalwar, ratatang tanagagik. Yan nagtayo na pagkatan na sarayan na sakit-sakit, yan nayarin na baka magiter na dublay na laman. Taan nayarin manbut-but na bulsa tayo. Prevention is better than cure. Tatang tanagagi. Hi, good morning. Dasaray dumrengal titana da barangay Libsong East. Da balay na linggian tanasara may managkalukor. Atay kalukor bangunang kulatan niya sistema na saya panaggeral na sira. May ipulagday ikat di ba na datao insan guyuron na luber side by side. Isa na walay may antitawag saman singa sikupe. Walay bulsa to may ikat di man natipon may sira. Mong natan ta medyo okay so pakakalayo nakalukor. Wala may numaminsan labeng-labeng sunaalada kalamor. Agda apunta may kulaan na sara may simpok na sira-sira.
At makuliraya, exercise da laman. Dan talagan amay titawag saya legal ya panagala nasira tatang tanagagi. Abuhay kayong mga managkalukor, ya mga ala nasa tay nasasalimin fresh sira-sira. Tanad saya Lingian Golf, mabuhay po kayo. Nung takin kiniakala na Shabu. Balag 9 billion plus ay so kantidad na sa may Shabu ay nalatan na alambat o dino impulag lutaw-lutaw di tana da dayat. Na congratulations sa Dasaray law enforcer tayo tana pedaya ta naril dalamay amay barko ya pulaan nasaratan niya Shabu imbestigan dala tateng tanagagi. Saya kuwanan na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sangkabalgan niya ya accomplishment dasay larangan nasayay waron drug sa tateng tanagagi. Ya impaka kumpiska nasarayan na aliwalabat ya kilo tuniladalay tapod karakal at tateng tanagagi. Nasarayan na Shabu ya gabay dan iloob sa bansa tayon Pilipinas siguro a corner lara ay pupulag dalada dayat kanyan na natnala nasara may sumisigay di tanad Sambales diyan Pangasinan tanja sa La Union tateng tanagagi. Yano aya at limbani at merkado nasara yay managusar na droga ay kaunungan to kasi desyangan to ya. Yan na sa ikwanan na Presidente Bongbong Marcos nagawan tayo ya paaran. Susay legal ya droga yang gaposo na tigwaya bilay kwantumat. Aya so pinaka amay sangkabalgan ya rel na sa Shabu kwanto. Nasay pideya kanyan dinayo to sasaray kabiyangan na Philippine Drug Enforcement Agency saya hidatan o gak nalilingo si Attorney Sagani Neres mabuhay ka sir. Amigo tiya tadatiya ya non-provincial director sa luyag tayon Pangasinan na aktibo ni Philippine National Police retirado mutlalante pero si katoso head natan na sa pideya. At dinayo tumat na Presidente Bongbong Marcos supika kasakay na saray ay sumisigay ay talagan in report dan tampol so impaka discovery da na saratan iran illegal ya droga particularly Shabu at ateng tanagagi. Yan na sigurado jada saya ay July Singgerla at nagawalamat sa Sami State of the Nation Address na Presidente Bongbong Marcos antak sa kaya. Inayarin na naipalapag tan na reporto dasay sikatiran Pilipino. Sayay balbalag ya accomplishment na sa administrasyon to. Dasay laban kontra dasay illegal iya droga. Morning, dasaray dumarangal titan da balay na Labrador, kumusta kilad ditan da barangay Bulo. Danditan da Salumagi Norte, da balay na Bugalyon Pangasinan, barangay Baritaw, da balay na Manawag. Dana barangay Golden tan Premisiyas ditan da balay na Mapandan. Yada saya barangay Dinalawan Tanambutal da Sungkoy da balay na Kalasyaw Pangasinan tanamin larang kabalay ang kuntan da balay na Linggen kaladitan da saya tindaan na publiko ya makmaksel suradyo datana. Good morning da saya sikay namin. Nanggapulay malam ya oras da saya na programa tayo tateng tanagagik likna ay balay
Yada ngaranan na kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Nagano na sabi kamot na swerte partner. Bali pamamanihong banggang kay tricycle nako. Yada saya aspeto technical engineer Richard Olanday tan engineer Nixon Dakal. Maktaryan kapaborito amigo yo. Akalupyan saya na programa RJ Beray Jimenez at your service always. Yalabat DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1